Ayun. So, nandito tayo sa reopen unit natin dito sa may Concepcion Dos. Flood free po. Malayo po tayo sa fault line and malapit po tayo sa establishments dito sa Marikina Heights. Bali, pasukin natin siya. Dalawa po yung kanyang parking na kasya. So, ito yung parking space niya. Yan. Dalawa yung parking space na kasya dito. Tapos, ang katok muna tayo bago tayo pumasok. Lang tayo ng tsinelas. Yan. So, sorry po. So, ito yung reopen na. Nito mga 240 yata yung lot area nito. So, ito yung living area mo. Then, dito is yung para siyang, open space na kung saan, open dito, hanggang itaas. Bali, yung atrium. Kasi lalagyan pa to ng sliding door. Naka-sliding door po ito, lalagyan to ng sliding door, then para siyang atrium. Then ito yung iyong dining space. Yan yung dining space mo. Tapos, meron ka ditong CR. So, may CR ka dito na toilet and bath. Tapos po, dito yung iyong kitchen. So, may kitchen ka dito. Bali, wag natin buksan yon. May aso dun eh. Pero yun yung dirty kitchen, tsaka yung laundry. Tapos, dito po yung ating guest room or maid's room po. So, yan. Ang laki ng ating space dito. It's 9.9 million pesos po. Ngayon, punta naman tayo sa itaas at makita natin yung mga rooms. Ayan. Ayan. So, high ceiling siya. So, first, pagtaas natin, ito yung ating master bedroom. So, meron siya sariling toilet and bath plus shower enclosure. And then, ito yung ating master bedroom. Laki. Opo, ang laki ng ating master bedroom. So, talagang malaki at malawak yung ating bahay. Tapos, meron na rin siyang cabinet. Yan, ito yung cabinet niya. Tapos, may open space ka dito for your entertainment space or extension, kung anong gusto mong gawin dyan. Tapos, ito po yung ating dalawang rooms. So, first, ito yung room. Sa room na to, meron din siyang toilet. Meron din siyang cabinet. Okay. Tapos, dito sa gilid is meron siyang common toilet and bath. Yan. So, ito yung ating common toilet and bath. Tapos po, ito yung ating third room. So, malalaki yung mga rooms dito. So, kung gusto niyo lahat malalaki ang rooms, advisable talaga ito sa inyo itong unit na ito. Yan. So, ang lalaki ng mga rooms niya. Yan. Ang laki ng master's bed. Tapos, mataas din yung ceiling ng kanyang living area. Yan. Oo, pwede pa dyan. So, kung gusto niya ng 4 na bedroom sa itaas, pwede rin. Kasi meron dong open space for entertainment space. So, yan. Ito yung ating living room o living area. Then, ito yung atrium, tapos nandun yung dining mo. Yan. So, laki ng dining, no?
Laki ng dining space mo.